Yes, hello po uli sa ating mga followers sa ating programa HCI CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Siyempre tayo po ay mapapakinggan sa 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte, sa 100.5 Cool Radio in Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin in Paracale, siyempre sa DCGB Legazpi at sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So, kumusta po sa lahat ng mga taga-subaybay natin? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So, calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyong hintayin lumala ang inyong mga sakit, bumisita kaagad sa mga CMD offices. Hello sa aking batchmate. Yan, si Ma'am Rosemary Tarog, dyan sa Makalaya. Oo, siguro one day, Rose, makapasiring kami dyan sa Makalaya. Oo, pero yan sa mga taga-Sorsogon, invite ko kayo na maka-attend sa gagawin natin ng Health and Wellness Seminar. Kailan po yan? Ngayong Saturday, April 30. Anong oras? 9 a.m. doon sa Paris Pastoral Center in Sorsogon City. Makipag-coordinate lang kay Ma'am Cora Espadilla, andyan sa Balogo, Sorsogon, harapan ng Iglesia ni Cristo Chapel. Oo, hello kay Ma'am Floriden Kalimlim. Musta na din? Oo, kailan na ba tayo magkita-kits uli? Oo, pero yan sa mga batchmate, oo, na mga nandito rin lang. Yan. Oo, mag-announce na lang ako doon sa group chat natin. Oo, so anyway, kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people, kaya wag niyong intayin lumala ang inyong mga sakit. Katulad nung kanina na pumunta dito, may bukol dito. Sabi ko, delikado. Yung bukol na yun ay parang sa tingin ko pa lang, kahit hindi pa mag-undergo ng mga laboratory, ay pwede siyang cancerous, lalo na sa edad na yun. Kaya advice ko lang talaga, wag ipagalaw. Wag ipagalaw, opo, kasi pag ginalaw yan, lalo pag medyo malala na, ay lalong kakalat. Oo, dito sa atin, take the power trio. Tandaan po na pag slightly alkaline ang katawan, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells po ay lumiliit, nagsusubside o nakokontrol na wag nang lumala pa. O yan sa aking batchmate, si Rose. Oo, inaabangan ko anong mangyayari na doon sa mas lalo na bang lumiliit yung bukol na napakalaki. Kanina may pinakitaan din ako, sobrang laki yun, di ba? Tapos after a month lang taking our product, kung kailan CMD pala yung tinatake niya, ay talagang bumuswang. Opo, lumiit. Pero sabi ko, hindi pa yan magaling, continue lang. And the best talaga ay sabayan na ng ating CBF or the Cell Bio Food para mas mataas ang alkalinity ng katawan. And of course, sa mga tao talaga, we really recommend the CR juice. Mag-detox po tayo. Kailangan maging malinis ang ating mga